The Ar-Arako Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Oras na asyat tayo madayo, siyat na luglikan ay atabulong ko. Himbing na laing inapirukin na'y mapupulang kaniyang naikit din. Upay na sa sukitarik na isut at ang agaringan. Awan titigil ko ang may kagyan ka, ngunit na to'y ayan ngayon aking marignan. Diyan ba ito? Masaya
balik na isut at ang agad nga awan titigil ko ang mga kagkanya ngunit na to'y ayan ngayon aking balik na Diyan may doon masaya nilang kami ka kapulang kaya ang inulog ko ang lunes ng palinang hanero ko nagpaadime isang kumabok ko Ano naman meron sa ako kasunatan na nagsagap ni Pailayan kay Nia, Sir Joey Arteliano. Umay na sa im, himday to'y di